Ramdam na. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Eto na SPG as in Super Pasko Ganern. Special shoutout program of DJ Rocky Terra ngayong holiday season. At dahil bidang-bida ka ngayong holiday season, bibigyan kita ng pagkakataon para mag-shoutout ng mga tao sa buhay mo. Yung mga tao sa buhay mo na gusto mo nang mawalan ng buhay. Ay, charot! Charot with the rod. So, eto na. May nag-send ng kanyang voice message. Huwag na nating itago yung kanyang pangalan. Kasi gusto naman talaga niyang i-reveal ang kanyang pangalan. Ang mag-special shoutout sa atin ngayong gabi ay si Carl Padillo. At ang sabi niya ay... Morning po, DJ Rocky. Merry Christmas and Happy New Year po. Pa-shoutout po dito sa Tambo, Parañaque City. And i-shoutout ko rin po yung mga kaibigan ko, especially po kay Marcos Aison at yung mga kagrupo ko po na Kabebo Sadik po. Yun po. Yun lang po. God bless po. See you soon po. Aba, nagpapa-shoutout doon sa mga kaibigan sa Tambo. Sino dito mga taga-Tambo? Alam mo, kapag napupunta ako dyan, ay parang napapalo ako. Walis Tambo pala yun. Nakornihan ba kayo sa akin doon? Ako din sa sarili ko nakornihan ako. Sorry Huwag kayong mag-alala, kasama na to sa New Year's resolution ko. Susubukan kong hindi maging corny sa susunod na taon. Pero ikaw ba, kabisyo, nakapunta ka na sa Tambo? Ito yung bandang Parañaque, di ba? Malapit ba ito sa Don Galo? Doon sa Don Galo na maraming nagbabasketball? Pero ito lang masasabi ko. Ang mga taga-Tambo, matatambok. Matatambok ang mga puso. Pati mga pisngi. Kasi maraming mga kainan dyan. Oo. Alam niyo po ba na sa Parañaque sobrang daming kainan? Recently lang kasi ako napadpad ng South Kapag lumilibot ako ng Parañaque, ang dami-daming mga kainan. Iniisip ko nga, paano kaya kumikita to mga to? Kasi magkakatabi ang mga kainan. Tapos na-realize ko, kaya siguro maraming kainan. Kasi nga, maraming mahilig kumain sa Parañaque. Maraming mahilig mag-food trip. At higit sa lahat, maraming tao doon ang maraming pera. Ikaw ba naman marami kang pera Kahit ilang pang restaurant yung puntahan mo, makakakain ka. Kapag katulad ko ikaw, mag-isip ka pang maigi kung kakain ka ba talaga. Kasi kapag kumain ka, maubusan ka ng pera. Ganun ako. Alam niyo kung bakit sinasabi kong wala akong pera? Para maintindihan ng mga inaanak ko na yung ninang nila, pwede naman talagang nilang lapitan. Papipilahin ko pa nga sila papipilahin ko sila at bibigyan ko sila isa-isa ng problema ko. Yun! Di mo na tatanong, kabisyo. Nitong nakaraan, nung nagpasko, pinapila ko yung mga inaanak ko. Hati-hati sila sa problema ng ninang nila. Charot with the rot. Pero eto, kabisyo, ihahatiin ko talaga sa'yo ang oras ko para lang mabigyan ka ng ngiti
sa iyong lobby. At sa mga kabisyo natin out there na gustong magpa-shoutout, libreng-libre po ang pa-shoutout dito sa Love Radio. Sa susunod na balik ko, kabisyo, pwede ka nang tumawag sa aming Viber line 0916-529-5595. Uulitin ko po ang aming Viber line para ikaw ay makatawag at makapagpa-shoutout ng libre sa gusto mong i-shoutout ay 0916-529-5595. Libre po ito, wala pong halong bayad ito, mapangiti lang kita. Ayos na sa akin yun. Pero kung gusto mo rin akong pangitiin, pwede ka namang mag-send ng GCash. Charot, with harap. Anyway, kabisyo, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocketera, your boss princess. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!